yung kwento natin ngayon, medyo hawig din to sa kwento natin nung nakaraan. Siya na din yung nagbigay ng title. Ang pamagat na binigay niya, ako ang nag-make up sa ex ko nung mismong araw ng kasal niya. Tawagin na lang natin siyang Snoopy. Si Snoopy ay pinanganak na isang butterfly. As in, simula daw pagkabata niya, confused na siya kung ano talaga yung gender niya. Alam naman natin nakapag kapag yung bata, eh malambot, andyan yung tutuksuhin, maraming nang aasar. Yun yung dahilan kung bakit siya natakot na mag-out. Pero marami nang nakakahalata kay Snoopy. Marami din nagtatanong sa kanya niya kung bading daw ba siya. At sinasabi niyang hindi. Kasi natatakot siyang matukso eh dahil nasasaktan siya. Nung nag-elementary siya, medyo malala na yung panunokso sa kanya kasi maraming nakakahalata. Pero mas lumala yung panunokso sa kanya nung no umabot na siya ng high school. But kaya na-invento pa yung mga bully nung no? Nung third year high school daw si Snoopy. Meron daw siyang isang kaklase na sinabihan siya na indenial lang daw talaga siya. Pero halatang halata naman daw talaga na itinatago niya lang. Syempre gumawa siya ng paraan para hindi ma na bading siya. At jumawa siya ng girl lalo. Si Ate mo girl na napili ni Snoopy ay maganda at matangkad at sobrang bait pa. Pero mas ahead daw sa kanya to kung third year siya, fourth year naman daw si girl. Okay naman daw yung buong relationship nila ni ate mo girl. Tapos masaya din siya na nalaman ng mga kaklase niya na mag-girlfriend siya. Kasi parang nakumbinsi yung mga kaklase niya na lalaki talaga siya. Pero dito sa sulat ni Snoopy, parang may feelings involved din naman. Parang namamahal din siya dito sa girlfriend niya. Pero mas lamang lang talaga na kaya niya Genoa eh para mapagtakpan na siya. Dahil doon, nakumbinsi niya yung mga kaklase niya na kahit na sang siyang gumalaw, eh lalaki pa rin siya. At nung tumungtong na sila ng fourth year, doon na natapos yung relasyon nila. Pero bago pa sila naghiwalay, na ipakilala niya pa sa mga magulang niya. Sinama ni Snoopy yung girlfriend niya nung kinasal yung ate niya. Kaya nakilala ng pamilya. Umalis na din kasi yung girlfriend niya, umuwi na daw ng probinsya. Pagkatapos makagraduate. Tapos nung tumungtong na sa college si Snoopy, nung mga panahon daw kasi na yun, medyo natatanggap na sa mundo natin yung mga bading. Kumbaga nagiging open-minded na tayo. Eh. Hindi kagaya dati. Kumbaga medyo soft na yung mundo sa kanila ngayon. Kumbaga medyo lumalawak na yung pangunawa ng mga tao tungkol sa LGBT. Yung mga magulang ni Snoopy eh, unti-unti na rin siyang natanggap. Kaya nagiging malaya na siya kahit papano na i-express yung sarili niya. At dahil wala na siyang tinatago, yung talent niya sa pagme-makeup ay napaunlad niya. At pinili niya yon na gawing profesyon. Sana all marunong mag-makeup. Turuha mo nga ako kahit blush on lang. Tapos ayun na nga, isang araw may nag-DM sa kanya kung pwede daw bang i-avail yung bridal package. Syempre, sunggab agad kasi nga pera, 'di ba? Kumbaga may kit. Kaso hindi niya agad sinek kung sino. Tapos pag visit niya ng profile, halos lumabas daw yung mata niya kasi nagulat siya. Nasa dinami-dami ng pwedeng maging kliyente, eh yung ex-girlfriend niya pa. Minsan talagang palabiro ang tadhana. Tapos ayun, nagkagulatan silang dalawa. Pero okay naman daw nung no, nagkita sila. Medyo nagkagulatan lang. Tapos kamustahan. Meron na daw dalawang anak yung ex-girlfriend niya. At siya naman ay eh, meron na ding long-time boyfriend. Magti-three years na daw sila. Balis si Snoopy, hindi naman siya nangihingi ng advice. Gusto niya lang talaga i-share yung experience niya kasi medyo nakakatawa. Kasi 'di ba yung coincidence na pangyayari sa buhay niya. Parang unforgettable. Siguro yung i-message ko na lang dito ay eh, yung mga bully. Alam niyo kung walang bully, walang bully sa eskwelahan, walang batang matatakot pumasok. Eh. Kasi sa totoo lang no experience ko nung nag-aaral ako. Meron talaga akong mga kaklase na nawawalan ng ganang pumasok kasi takot silang matukso. Bali hindi na lang pala yung mga bully yung i-message ko kasi wala naman akong magagawa sa inyo eh. Siguro para sa mga magulang na lang din. Na ugaliin natin kamustahin yung mga anak natin sa eskwelahan. O kilalanin natin yung mga nakakasama. Kasi pwedeng isa sa mga ang anak natin ay biktima ng bully or ng bubuli. Kadalasan kasi ng mga eksena natin ng pambubuli o nabuli tayo. Eh, ng mga bata pa tayo, di ba? Hindi naman ngayong malalaki na eh. Medyo dadalang na kasi kapag matatanda na tayo. Kasi yung mga bata na ng bubuli. Hindi pa kasi nila alam eh kung ano yung pwedeng maging epekto nun dun sa tao na inaasar nila o tinutukso. Kaya walang ibang makakatulong dyan, kundi tayo lang din naman maging magulang. Kaya tayo ay maging observant. Kung napapansin natin na nawawala ng ganang pumasok yung anak natin o bahagyang may pagbabago sa ugali, eh lagi natin silang kamustahin. Shout out kay Jesseline Ores, Daisy Kahimat, Mil Padilla at Jenilyn Maliari, Sen TV, World of Abby, Maxine, The Brothers. Yun lang, like and share para alam mo kung ano ulam namin bukas. Bye bye. Maraming salamat ulit sa lahat ng mga nagpapadala ng kanilang story. Araw-araw ako magte-thank you sa inyo. Thank you so much.